So nag-start ako sa plastic fingerboards. Binigay sa akin ng airpot ko yun na grade 4, grade 3 around 1998 siguro yun. Doon ako nag-start, tapos wala pang internet noon. So lahat ng tricks ko based lang sa totoong skateboard. Ollie, kickflip, lahat. And then siguro mga high school, doon ako nakakita namin naglalaro ng Tech Deck, tsaka Danny Way. Doon ko nalaman na may mga nagbebenta pala at tsaka may naglalaro pala talaga noon. So, bumili na rin ako ng Tech Deck. Siguro around 2010 nung nakita ko yung or 2009 nakita ko yung Confiscates na group. Nandun yung mga, nakita ko may mga wooden decks na pala. So, syempre, pagka kalaunan, nakukuha ko yung Dirty Fingerboards. Doon ako nag-start na maglaro talaga ng wooden fingerboards. Kasabay nun, nakilala ko na rin ng Team QC, sila Aero, sila Cedric, sila Joseph. Tapos yun, tuloy-tuloy na hanggang sa ngayon, ito, lalaro pa rin. So, setup ko ngayon, Aliw deck, 33.3 with FBS tape. Tapos sa wheels ko naman, Sulit Wheels na 70D, single bearing. And for the trucks, Dynamics 32mm. Okay, so bakit ito yung setup ko? First sa deck, 33.3 na Aliw gusto kasi yung tama lang yung concave, mellow siya. Pagdating naman sa size, nag-start yun sa Berlinwood eh. Since then, sobrang comfortable na ako gamitin yung mga 33 na size, 33mm. Pagdating naman sa wheels, Sulit Wheels, I've been using it for years now. Gusto ko yung bearing niya and gusto ko yung lapat niya sa surface. Kahit anong surface, okay siya. Lalo na tong bago ngayon na 70D. And for the trucks naman, I've been using BRT talaga ever since. So, itong bagong Dynamics, nakuha ko lang to recently. And so far, gusto ko yung performance niya, gusto ko yung play niya. Di ko sure kung babalik pa ang BRT, pero okay itong Dynamics for now. Pagdating naman sa tape, FBS since Dirty Fingerboards Days 2011, FBS tape na talaga. Nag-try na ako ng ibang tapes, okay din naman, especially yung mga local brands natin, okay din siya. Medyo iba lang talaga yung dating sa akin ng FBS. Okay, so nag-start yung 14th AB sessions nung nagtayo ako ng takoyaki stall doon. Dati kasi namin bahay talaga yon, so di na ako doon nakatira, pero amin pa din yun. So nag-start yung takoyaki, tapos yung tropa ko gusto na rin magtayo ng vape shop. So nung natayo yung vape shop, yung takoyaki, nag-start tumambay doon yung mga towers boys, sila Mac, sila Joms. Tapos naglagay kami ng table, so naisipan namin na maglaro lang. Hanggang sa naisip namin, bakit di pa kami maglagay ng fingerboard park? So, thankfully, si Benny, pinahiram sa amin yung plaza niya na gawa ni Mork Street. Na sobrang maliit lang siya pero ang ganda. So, yun yung nilagay namin dun sa 14 AB sa garahe. Hanggang sa nagpa-compi kami, mini-compi lang. Tapos na-discover na ng mga kids tsaka ng mga iba pang fingerboarders. Tapos naglagay na kami ng parang additional 2 tables pa para sa mga ibang naglalaro. Tapos ang pinaka-goal lang namin nun is makilala or ma-spread yung fingerboard community. So naglalagay kami or nag-hold kami ng events or mini-compis at least every 2 weeks. And may napapamigay naman kami mga prizes from different sponsors. Unfortunately, due to the COVID-19 global crisis, kailangan muna natin i-hold yung mga events doon. Pero in the future, pag okay na ang lahat, babalik tayo sa main goal natin, which is to promote fingerboard community. Magre-resume tayo ng mga sessions and compis sa 14th AB. Pag yun na-go. Okay. Shout out Aliw Fingerboards. Sorry, tawa ako. Shout out Aliw Fingerboards para sa Aliw Deck and Sulit Wheels. Sa ledge ko, thank you. And Vector, thank you. Sa Dynamics ko, salamat. Allgood PH, parang kailangan ko ng bagong t-shirt. Thank you, shout out sa inyo. Yun lang. Aliw.